pa, puro press. Kilometer dosi ni ining. Meron dahil ka na tayo, sir. Sabi niya, radyo namin, sir, grabe ka na gagawin sinuos. Daghan ka ayog balay. So, sa aming pag-sindi, kung sa aming pag-suta, sa aming pag-baklay, nalita din may balay na naglamag-lamag yun. Tama, di ba sa basta? Pagkarato namin naglayon si nanay. Nay, buntag, nay! Si pangalan niyo mo, nay? Ang buntag ko, si Sue Bautista. Nagdala naman yung kakatuig, ano nila sa HDC, nay? Ay, giganto ko sa 2 years old. Kumain naman ko ng drama. Nangin na nagiguraan sa data pa ko 2 years old. Bantod rin ka rin, 59 akong edad. Dito tomato ni bugog ito nila itong mga daghan kayo mga grasya parang nagdagara di manisol. Lagi di andam si nanay na paborito daw niya nga kuan Christmas song, no? So, ako sa kanina, nalambot niya at yun. Mamay, okay, tito mo niya magkantahan ng mga kasaron sa akin. Kasadya ng taknaan. Kasadya ng taknaan. Hindi na ni Sel. Marami na ba ito mamina, tanan? Tugan. One, two, three. Sa galing tatna, dapit sa kahimayan, mauray ang mga kita, ang panagling masamago, bulan o bulahan, ang pagbalay ng giawitan, awit nga lamdumon sa tanang Pasko, magmalita yun. Okay na, salamat sa ano na eh. Hindi na natin langayon pa. Ito na natin ni Mama Radyo na bago ka, Alya. Wow, ano? Sa bagang radyo. Sana ba yung gawin natin na magkaratong radyo? Kaya kinamang radyo lagi, kagubao, matingong dili, matingong dili. Wala naman yung bagong radyo na umangat ka ng buntaga sa mga. Di na ito makapalitan ng radyo ka rin. Dili lang ka na. Maapagin mo sa kaplanggana. Nagrasa na nga ihatag ganun ako na. Radyo Malayan, ito na. Alya. Maraming salamat sa usap sa grocery. Maghatag sa taga-exclusive. Sa iyo, kaya mo lang kumatskuhan ng ating magawat. Salamat sa gandang makatuigan na pinamila ko si Chelsea nakadawat na yung ko silang pakalitay. Umahan sa radyo na Ryan Alibado, alang sa Pinas ngayon sa Wake Visit. Ako si Jenny Mamaya, kata Arman. Makarating